welcome to my channel, ang channel na nga mayroong subscriber! A few minutes later. Hello sa akong madam na flash tech friend. Congrats sa imong 1K Bananas. Nakagraduate na ka sa 1K Bananas ni Lolo YT. Unta, mabago ang imong kinabuhi sa imong pag-graduate. Bitaw, Inday Kurdapya. I'm so happy for you na nakalagpas ta, parehas na nila Nini Chris nakalagpas ta sa 1K o na nakalingkawas ta sa pagpangisda karon atong banat-banat ang butag WH ani. So, sabay-sabay ta mag-muni. Inshallah. God bless sa imuha. Congrats, Madam Inday Kordapya. Ayan, hello sa ating lahat dyan. Yes po, this day po, ayan, babatiin ko lang po ang aking kaibigan. Walang iba kundi si Inday Kordapya. Congratulations sa iyo, Pangga. Graduate ka na, yahoo! Ayan lang, Pangga. Tuloy-tuloy lang, Pangga. At saka one day, Pangga, makukuha at makakamit mo na din yung gusto mong maging monetize. Kaya paunti-unti, Pangga. Pero ngayon, happy ako na graduate ka na ng 1K Bananas. Congratulations sa iyo, Inday Kordapya. Agay. Ayan, Pangga, congratulations sa iyo uli and God bless. Tuloy mo lang yan. Andito lang kami para i-guide ka namin at tulungan ka namin, Pangga. Kaya maraming salamat sa iyo, Pangga. Once again, congratulations sa iyo, Inday Kordapya. Agay. Maraming salamat. God bless. Hi, Inday Kordapya. Hello. This is Reina Larsen from Denmark. Congratulations sa 1,000 subscribers mo. Kaya mo yan, Inday Kordapya. Go, go, go. Konting kiambot na lang, magkakaharang din tayo. Love you. Hey you kabate, it's me, Mark J. Punong Bayan on your screen at binabati kita Ate Inday Kordapya dahil nakuha mo na rin yung 1,000 bananas natin sa YouTube, yan yung 1,000 subscribers. Alam ko na pinaghirapan mo yan and I'm so proud po sa inyo dahil nakuha mo na yung 1,000 bananas and yun lang, more vlog pa, more video to come para yung 4,000 watcher naman yung makuha natin and alam ko naman na sobrang nag-e-enjoy ka dyan ngayon. And huwag mo kakalimutan, Ate Inday, na andito lang kami mga YT friend mo. Ang sabi nga di ba natin na magkakapatid tayo, kailangan natin maglablabang, kailangan natin magsuportahan. Kaya Ate Inday, andito lang ako, andito lang ang iyong bunso na si Margie Punong Bayan na susuporta sa lahat ng mga vlog mo. Anyways, by the ways, I love you, Ate Inday! Hello guys! Welcome back to our channel. This is Maybin Polo. Ayan guys, para kay Inday Kordapya, congratulations, you reach 1,000 bananas. Congrats! Ayan, Inday Kordapya. Ayan, nagluto kami ng pansit. Alright, at dynamite. Ayan, dynamite. And meron kaming binigay ni Mika na papaitan. Ayan, si Mars there guys, at ang kanyang gwapong asawa. At si Flax Phoenix sa kanyang matagumpay na First LS. Ayan guys, nagluto kami para kay Inday Kordapya. Sabay-sabay nating sigaw. Congratulations! 1, 2, 3! Congratulations, Inday Kordapya! See you! Bye-bye! Ano? Gusto mo i-congratulate kita? Eh di congratulations sa'yo. Okay na. Hindi, syempre, congratulations sa'yo, kaibigan ko. Congratulations sa'yo, Inday Kordapya. Kasi ngayon, graduate ka na ng banana. Oh, di ba parang kailangan nag-meet tayo sa bahay ni Kuya Mayben, sa bahay ni Mayben Polo, sa LS niya, di ba? And then ngayon, di ba? Oh, isang click lang. Wow, graduate na siya ng banana. 1,000 subscriber na siya. So, konting tiis na lang, konting push na lang, magiging successful na, magiging worth it na yung pinaghirapan mo, di ba? Congratulations sa'yo. Alam mo naman na napaka-talented mo kasi napaka-talented ka ng kaibigan natin na yan, di ba? Siya na yung magaling sumayaw, siya na yung magaling kumanta. O di congratulations sa'yo. Ikaw na talaga yung biniyayaan. Sana all.
Pero syempre, congratulations talaga sa'yo. Keep doing videos na nakakaaliw. Keep making videos na nakaka-inspire. And then once again, congratulations kaibigan ko. Congratulations Inday Cordapia. Congratulations. Ayan, mega shoutout kay Inday Cordapia. Congratulations Inday, ikaw ay naka 1K banana na. So, more bananas to come. God bless dyan. Ingat palagi. Congratulations. Hi Inday Cordapia! Gusto ko ikaw i-congratulate dahil naka 1K banana ikaw! Congratulations Inday! Isa ka sa mga nag-push sa akin na ipagpatuloy yung YT, na i-push yung YT. Sana sabay-sabay din tayo, tama si Nonoy, sabay-sabay tayong magmuning tatlo. Yay! Happy ako sa'yo dahil naka 1K subscribers ka na. And sana mag-focus ka na dyan. Huwag kang mag-focus sa mga jowa-jowa mo na. Hayaan mo sila. Inday, congratulations sa'yo. Alam mo yan, love kita. Mga. Bye! Hi te, congrats kay 1K subs na ka and deserve jud na nimo te kay wala na ka kogihan kay kamo trabaho, mag-edit, mag-vlog and unta te daghan pa kag unonaan nga mga contents and daghan pa kag mabuhat nga video. Padayon sa imong pagka-vlogger. And moro to te, amping ka per me and God bless. Meanwhile, Guys, I just want to thank all of you, all your support, especially sa akong family, to all my friends. Hindi ko na kayo maisa-isa kasi alam niyo na kung sino kayo. Itatag ko na lang kayo sa Facebook. So, I reached the 1,000 subscribers! God, I can't believe it na nakaya ko talaga. So, yung kukunin na lang natin ay 4,000 watch hour. Yun na lang po yung i-reach ko. Siyempre, mangingista pa din tayo. Magda-livestream na po ako for next month siguro. So, by the way guys, I'm so thankful talaga. Especially kay God na hindi niya ako, gusto ko na sanang sumuko noon eh. Kaso, may magpupush pa rin sa akin na i-go mo yan. Parang fashion ko na talaga to. And then sa family ko, salamat sa walang sawang suporta talaga sa akin. Sa mga friends ko, hindi ko na kayo may isa-isa kasi alam niyo na kung sino kayo. Sa lahat ng mga kaibigan ko through Facebook, na nandun dyan sa Pinas, maraming salamat talaga. At saka kahit na hindi na ako masyadong kumakain dito kasi babad na ako sa panghingisda. Napaka-worth it talaga. Alam niyo, nag-start ako ng YouTube. Parang ano lang, parang wala lang. Upload lang ng upload. Pero wala naman talaga akong pake na meron palang pera dito. Pero hindi naman ako nakafocus doon. Gusto ko lang, nag-enjoy ako, diba? So, para sa akin, ipupush ko na to kasi nasimulan ko na eh. So, ngayon lang na year talaga, or last year, nag-ano talaga ako, pinush ko talaga na ipagpatuloy ko talaga. Although hindi ko alam yung kung ano yung procedure ng pag-YouTube, pero pinag-aralan ko na ito pala. Kukunin mo lang yung 1,000 subscribers. Mas madali yung 1,000 subscriber, makikita mo yun. Pero yung 4,000 watch hour, my God, talagang sisipagin mo talaga makuha yun. Pero guys, kailangan ko pa talaga ng tulong nyo para makuha ko yung 4,000 watch hour. Sa ngayon ay may 250 watch hour pa lang po ako. So sana po ay pagpatuloy nyo pa pong, wag po kayong magsawang tumingin sa mga videos ko para po yan, makatulong po yan sa watch hour ko. So guys, I'm so happy na kasama ko kayo sa journey ko. At saka hindi ko po talaga kayo makakalimutan. Lalong-lalo na sa lahat ng mga tumulong sa akin, sa mga hindi na iiwan sa akin. Part na po kayo ng journey ko. Hindi ko na po kayo maisa-isa, pero napaka malaki yung pasasalamat ko talaga sa inyo. Medyo blanco yung isipan ko ngayon kasi nakafocus talaga dun sa hindi talaga ako makapaniwala. Kasi ang hirap talaga paniwalaan na naabot ko yung 1,000 subscriber. Pero andito na tayo eh, naabot ko na siya. So, thanks God talaga na nakuha ko na siya. Ang poproblemahan lang natin is yung 4,000 watch hour para monetize na tayo. Tsaka, papansin ako ng YouTube! Yes! At saka, sana
ko para pag uwi ko ng Pinas, parang vlog-vlog na lang, ganon. Para full-time vlogger na tayo, para matawag na tayo full-time vlogger na talaga sa Inday Cordapia. My God! So, thank you so much, guys. At sa mga nag-message sa akin, ng mga kaibigan ko, mga friend ko sa YouTube, tsaka kay Maven Polo, tsaka kay Harold, kay Ate Madam Reyna Larsing, kay Bunso Mark Punong Bayan, kay Dudong GM, kay Rio, tsaka kay Kevin, kay Tony Rose, lahat ng mga kaibigan ko. Napaka malaking pasalamat ko talaga sa inyo. Kahit na sometimes medyo buwang yung isip ko, pero andyan pa rin kayo, hindi nyo pa rin ako iniiwan. So, I love you all, guys. More subscribers pa sa atin, more videos to come, and pagtulungan natin yung watch hour natin para umasenso na tayo at hindi na tayo mag-a-abroad, diba? Napaka thankful ko talaga sa inyo, sa mga nagtitiwala sa akin out there. Maraming salamat po talaga. I love you all, mga ka-plastic. Hanggang sa susunod po na journey natin, kasama ko pa din kayo. We love you all.